Hey guys! Sana itong video na to ay hindi pa huli para sa inyo newbies sa mga lilipat din ng server katulad ko. Uh, gusto ko lang i-share yung mga natutunan ko during soft lunch. Reminder lang guys, yung family name nyo, yun yung magiging in-game name nyo. So, ingat sa paggawa ng family name. Simula na tayo. First sa uh, guide natin is NPC since marami pa rin nagtatanong kung saan makabili nito, makabili Ah, uh, Dito sa top left corner, nakikita nyo yung list ng NPCs. Uh, expand lang natin. Ayan, so madali siyang tandaan since meron siyang icon. At uh, same lang yan sa kahit anong town na pupuntahan nyo. Itong sa pinakataas, itong battle icon. Ito yung bilya ng... HP potions or red potions. Wala ditong mana potions. Next is yung axe na may sword icon. Ito yung bilian ng skill books. Importante na bilhin nyo yung uh, lahat ng skill books guys since makakatulong yun sa pag-increase ng combat power. So every hour nagre-refresh siya, bilhin yung lahat. Next is etong si Marsilia. Ito naman yung bilian ng crystals. Regarding naman sa crystals guys, chance pa rin siya na pag kinumbay nyo ay eh, makakuha kayo ng rare pataas. Next is itong si Zyra. Ito yung bilya ng seeds para sa plant nyo, sa plants na itatanim nyo sa camp nyo. Uh, last na sa NPC natin ay si Whale or itong cow icon. Uh, ito yung bilya ng pet food, chicken, sheep para sa farm nyo. At dito rin kayo makakabili ng pang ng horse, yung rope tsaka sugar. So, regarding naman sa pag ng horse guys, mahalaga na bumili kayo ng sugars. Mas mataas kasi chance na matame nyo siya. At nakadepende na lang yun sa daliri nyo once na sinakyan nyo na yung kabayo. Pag nag kayo ng horse guys, uh, once na in inahagis nyo na yung rope, Uh, lumayo ko sa lumayo kayo sa kanya or wag kayong lumapit kasi baka sipain kayo guys so saan nga ba makaka tame ng horse punta kayo dito sa map uh, ayan nakikita nyo dito zone uh, pag kinilik nyo yung map merong nakalagay na ayan, wild horse capture area so merong uh, kabayo dyan Makikita nyo naman yung uh, meron ding icon yan pagpasok nyo sa map. Then, yung max tier ng kabayo ngayon is level max tier niya is 5. Yes, 5. Then, uh, yung mga kabayo naman na pwede nyong mahuli, yung max niya na tier is year 2. So, kailangan tandaan nyo rin yung itsura nung ah, uh, itsura ng mga nasa tier 2 na kabayo. So, yan yung NPCs natin guys. Yung, iba naman, eh, eh, malalaman nyo na yan sa ah, uh, quest during uh, pagpapalevel nyo. Si Patrig... Gyo, itong ito yung black market ng Black Desert Mobile. Ah uh, sabi nila, ah uh, hindi pa naman 'yan mahalaga sa simula ng game. Ah uh, sa late game pa 'yan since um, mahal kasi yung mga binibenta niya. So ay yan yung NPCs natin. Guide natin for NPC. Next sa uh, guide natin is yung camp. Pero bago yon may tuturo muna ako sa inyo. Click nyo tong arrow sa taas, sa gitna. Ayan. Sa baba ng resources, nakikita nyo yung kulay green na may fist. Ito yung stamina, guys. Unlike sa ibang laro, yung stamina dito, uh, hindi naman siya nakaka sa pag-grind. Ginagamit siya sa pag-refresh ng skill books, crystals, tsaka sa camp. Pero saan nga ba maganda gamit yung stamina? Maganda siya gamitin guys sa paggather ng resources. Sa baba ito yung kamay na may uh, arrow, ito yung auto gather katabi ng smiley. And guys, click nyo lang. Tapos mag-auto gather na siya. Ayan. Yung paggather dito guys, meron siyang tatlong klase, yung laging mining tsaka harvesting. Importante siyang gamitin guys sa paggather ng resources para mapabilis yung progress ng camp nyo at tumaas agad yung level ng life skills nyo. Ayan guys. Ito, click nyo itong my info. Ayan, yung life skills. makita kita nyo yung level. Huwag nyo masyadong pansinin yung fishing guys. Hindi naman masyado pinapansin yan dito sa game. Uh, punta na tayo sa camp. So, ito yung camp natin guys. Para makita siya ng buo, click nyo tong sa right, pinakababa. Ayan. Ano nga lang ba dito yung mga pinakamahalagang buildings? So, syempre itong town hall na yung max tier niya ngayon is hanggang 5. Then, refinery. Yung pagkukunan natin ng black stones na ipang-enhance natin sa weapon at armor natin. Ayan, plus 28, plus 27. So aside sa pag-grind tsaka pagbili sa market, pwede tayong mag-craft ng black stones. Ayan. Ranch. At itunuro ko na sa inyo guys yung bilian ng chicken tsaka sheep. Ayan. Yung chicken tsaka sheep natin, uh, may chance silang magbigay ng golden egg tsaka golden wool. Ang golden egg, uh, worth 200k sa NPC tsaka yung golden wool worth 500k sa NPC. Stable. Dito natin may kita guys yung mga nahuli nating kabayo. At ang maganda sa kabayo guys ay meron siyang skill. Ayan. So kung mas mataas na tier ng kabayo, mas mataas din yung bigay na skill or buff. Plus 17 attack, tsaka plus 17 defense. Ito yung attack tsaka defense ang pinakamaganda sa lahat ng skill. So, paano nga ba natin i-bridge yung kabayo? Kailangan natin na uh, ng dalawang same na tier, tier 1, tier 1, then kailangan pareho silang level 10, guys. So, yun mga combine kayo to tier 2. Alchemy lab. Dito sa alchemy lab, guys, ah, uh, pwede tayong mag-craft ng potions which is maganda para uh, makasave tayo ng silvers. And gather nyo lang yung resources at die workshop. etong die workshop guys, Ma-unlock nyo lang to guys pag uh, check nyo tong sa open requirements sa left. Ayan. Pag na-defeat nyo si Yuraka. Si Yuraka guys, uh, kasama yan sa main quest. At uh, nasa last map na siya. Yung ibang functions naman guys, ayan, ma uh, unlock nyo siya pag uh, na complete nyo yung required level parang katulad din to guys ng black spirit ito black spirit meron rin siyang leveling perks so huwag kayo magtata na magtataka guys kung uh, hindi nyo pa maanlock yung auto gathering kasi kailangan level 60 black spirit pa siya tsaka yung pagsuot ng yellow grade na armor or weapon since kailangan niya na yung awakening level niya is level 5 ayan yung sa auto attack ata guys kasama yun sa main quest para ma-unlock nyo yun ang kaganda nitong die workshop guys libre yung pagcraft natin ng armor tsaka weapon costume at marami-rami resources ang kailangan ang kinaganda guys sa costume dito guys is pwede natin siyang i-combine. Click nyo tong letter C sa taas. Yan. Punta tayo dito sa appearance. Ayan. Pag, pag nag-combine kayo guys, may chance kayo makakuha ng seasonal outfit or gold costume kung tawagin. ayun, So nakikita nyo naman yung difference guys. Napaka laki ng agwat sa attack tsaka defense once na nakuha nyo yan, napakalaking tulong yan sa pag ng combat power nyo. Pag nag-combine naman kayo guys, pwede naman yung magkaibang armor. For example, yung ranger na armor tsaka sa bulk na armor, pwede yon guys. Pero syempre, syempre, hindi pwede yung armor tsaka weapon. Armor, armor lang tsaka weapon, weapon. Ayan. So, punta tayo dun guys sa uh, kung bakit uh, mahalaga talaga yung uh, pag-spend ng stamina sa gather. May kita nyo yung guys dito sa gather yan ito. Gather baba World gathering. Para ma-unlock nyo tong 16 hours tsaka 8 hours. So, kailangan mataas yung skill ng laging nyo, ng mining, tsaka nung sa harvesting yan ang maganda kasi sa 16 hours sa 8 hours hindi siya hassle hindi yung uh, pabalik-balik ka para mag 2 hours tapos 4 hours then ito uh, et, eto palang lodging guys Ito yung malaga guys sa pag-gather ng resources yung mga workers mo so pag marami kang nagawang lodging so mas marami ka na ring uh, workers na may. So yung max na workers ngayon sa tier 5 is hanggang 25 workers. Pagdating naman dito sa workers guys, sa pag-hire quantity is over quality pa rin guys. Yan. So isang yellow, dalawang purple, tsaka blue, ang karam tapos puro white na yung sa akin. Pero kung uh, masipag ka naman mag repeatable quest masipag ka mag grind um, so, makaka hire ka ng at least siguro 2 to 3 na yellow yan, yan yung uh, guide natin guys sa ay nakalimutan ko nga pala yung sa workers guys uh, dito po mapasok yung contribution points natin etong sa baba ng wealth yan nakikita nyo yan 5 over 1. Seven, Ayan, contribution contribution points um may level siya napapa-level yan guys through repeatable quest so mamaya ipapakita natin yung repeatable quest pag sa uh, guide na grind na tayo ayan ay okay. ito yung guide natin guys para sa camp ah uh, yung ibang building naman guys ah uh, matututunan nyo yan sa ah uh, West. Pero baka may magtanong regarding dito sa node. Huwag nyo nang masyadong pansinin to. Mas nyo guys itong costume. Tsaka pag upgrade nitong mga refinery. Itong sa pagcraft naman guys. Uh, wag na yan. Pero ikaw kung gusto mo magcraft pwede rin. Yan. So, yun yung guide natin sa camp. So, pa-level grind na tayo. Uh, mabilis mag-level yung character nyo through main quest. Regarding sa bagay na yun, guys, alam nyo na yun. Just follow the quest na lang. Kung may quest kayo na papatay kayo ng may nakalagay na violent or evil, ganito yung tsura nun, guys. Ayan, violent. Nakikita nyo itong small mind name. May violent na name sa taas. Tapos, uh, meron siyang aura na itim. consider namin yan as mini boss. At makikita nyo rin yan sa map. And tingnan na. Ayan, kita nyo yung map. Uh, hugis araw siya na malaki. Ayan. So, sa pag-grind nyo, uh, magiging effective yung pagpapalevel nyo. Kung pasok yung uh, CP nyo sa required na CP per zone or per area. Ayan. Tingnan natin dito. Ayan. Zone. Tapos monsters. So, ayan. Nakikita nyo. 760, 690, 531. Yan yung mga CP required niya. San nga ba maganda mag-grind na agad sa simula? Pwede na agad kayo dito guys mag-grind sa Castle Ruin Charger sa Koltis tsaka sa Somfogan until level 41 'yun sa Koltis guys, pwede yan. Then paano ba natin uh, gagawin na nagi-increase yung CP natin habang nagpapa-level? So sa simula guys, don't hesitate na mag-enhance na agad kayo ng armor or ng weapon if may nakuha kayong green. Regarding naman sa accessories ah uh, pag, naku- pag may nakuha kayong green na uh, same yung name ng accessories, ah uh, i-plus nyo na rin guys. Dito sa, kasi dito sa armor tsaka sa weapon guys, ah uh, transferable kasi yung enhancement nya. Papakita ko. Punta kayo dito sa Black Spirit. Transfer enhancement. So, ayan. Yung yellow, itatransfer ko siya sa orange tapos hindi nga lang buo na plus 25 since mas mataas kasi yung rarity ng pagtatransferan transferan mo pero kung yellow to yellow yan guys makukuha mo yung plus 25 so ayan guys isa sa mga way para uh, tumaas agad yung CP nyo sa simula then itong black spirit itong pinakamalaga guys pinakamalaga to sa simula since may black spirit quest ka, quest kasi siya yan. Pag mataas yung pag mataas na yung level ng Black Spirit, so mas maganda na yung quest reward na ibibigay sa yo Pero kung mababa, so mababa rin yung bigay yan Kaya malaga na mapa-level agad to at aside sa quest reward niya, meron pa siyang uh, reward dito sa login rewards ayan. Nakikita nyo? 50, 30, 70. So maganda na mapa-level nyo agad yung Black Spirit. At isa to sa mga way, kung hindi naman kayo pinapalad na makakuha ng orange katulad ko, uh, maganda na uh, magpa-level kayo ng Black Spirit. Since ang bigay na CP nito per level is 8 CP. Yan. So, ano pa ba? Uh, balik tayo dun sa pag -agre. Regarding sa uh, silver guys, uh, halos same lang din lahat tata dito sa area na to. eh. Around 300k pa rin yung makukuha nyo per hour. 250, 280, or 300k. Doon sa nagsasabing nakapag-farm sila ng uh, 600 to 800k dito sa Sonil Warrior, di ako naniniwala doon. Sinubukan ko na kasi yun eh. Uh, yung CPU ko is 29 tapos tingnan niyo itong CPU is 1650 so fast kill within one hour ranger yung gamit ko din naman ako nakapag ano ng 600 to 300k lang din eh kaya hindi ako naniniwala doon ano pa ba ano pa bang pwede kong i-share so sa pagagrind guys ah uh, meron tayong pets sa simula may libre tayong isang pet makukuha natin sa quest tapos itong pusa ah uh, mabibili natin to sa shop click nyo ulit tong C. tapos appearance tapos pets yan nung simula guys hindi pa sila hindi pa nila uh, inimplemento na mabibili ng black pearl kaso nga lang marami reklamo, kasi yung pets mabibili lang siya ng white pearl so binigyan nila tayo ng pusa na mabibili. Worth 400 black pearls. Yan. Yung isa kong aso, nakuha ko lang yan sa uh, market. Kasi merong whales na pwede magpaulan ng pet. Yan. Pagbebenta ng pet. Yan. So, abangan nyo lang guys. Next. Ah... Uh pag-usapan natin yung knowledge. So, ito sa knowledge, guys. Itong knowledge, guys, uh, malaking bigay nito sa combat power. Uh, ay, ilalagay ko na lang sa description, guys, yung site na pinagbasayan ko ng knowledge para matapos ko yung uh, may Check nyo na lang. Tapos itong iba, tinabad na ako, Kaya hindi ko na tinapos. So sa knowledge din, uh, nadadagdagan yung stamina mo. So ayan nakikita nyo sa baba. Kung mas marami kayong ano, nadadagdagan niya na nadadagdagan. Tapos kung mapapansin nyo, meron ding knowledge dito. yon, Ito sa boss rush to eh. Kung ilang beses nyo siyang pinatay, ayan, nafe-fill up yung ano, may nagle-level. Yan, so nadadagdagan din yung CP mo. Mm, eto yung regarding sa pagkukunan natin yung gam ng gamit kung sa ibang game may ruby sila diamond for sa gacha tayo meron tayong shaka 2 coins punta tayo dito sa shaka 2 gear shop madadala nyo to sa quest yan so meron tayong shaka 2 coins ito yung pagkukunan natin pero mahirap pa rin makakuha dito guys ng orange ka red. Sobrang baba pa rin, guys. Yan. As of now, yellow lang lahat yung yung nakuha ko. At syempre, pwede rin kayong bumili kung nakapag-farm na kayo ng maayos. Yan. So, yun yung uh, natin ng armor at saka weapon aside sa pag-grind, sa pagbili sa market yung Shakato coins guys ah uh, na obtain yun through uh, grinding tsaka eto ah uh, pakita ko sa inyo boss rush yan rush board boss rush enter yan kung makikita nyo merong mga reward reward din yan pag natatapos yung, yung difficulty nya so ayan pag kinilik nyo. Ayan, may ancient gold coins. 21. Yan yung bigay niya. Tapos, meron pa dito sa ancient ruins. Yan. Ito malaki bigay nito eh. Ayan, 25. So, dyan natin pag uh, kukunin yung shakato coins natin. Tsaka sa... Ah, uh, ito pala yung para makapasok ka dito, guys. Kailangan mo ng stamps. So ito, no rin to sa grind sa pagga-grind yung boss stamps yung pinakita ko sa inyo kanina, guys. Tapos dito naman is ancient tablet. Ayan. Ancient tablet yung kailangan sa ancient ruins. Pakita natin ulit para nakita nyo. Ito guys, uh, world map. Ayan ancient tablet, boss stamp. So, nakuha siya sa pag-grind. Tsaka sa uh, black spirit. Yan, black spirit quest. Tapos, meron din dito sa itong bagong update nila sa tally shop. Pero, hindi siya worth it na bilhin. Yan. Ang magandang bilhin dito guys, itong good weapon blackstone. Yan, good weapon. Pang-enhance natin yan yung mga boss stamp, ayan, yung mga ano, hindi worth it yan bilhin. Ano pa ba yung pwede kong may uh, share pa? So, balik tayo sa grind, guys. Kaya, nag ako dito sa Bloody Monastery. Kasi, sa repeatable quest niya. So, click natin tong zone. Ayan. Nakikita nyo tong bilog na parang may warp zone, guys. Ito may mga repeatable quest yan. Yan. Nandito na ako sa Bloody Monastery. Click natin. Pakita ko sa inyo. Yan. Ito. List. Then, Cultist is repeatable. Yan. Ito yung exclamation mark na blue na merong arrow. Pabilog. May repeatable quest yan. Kung nakikita nyo guys, yung pap papatay niya lang enemies is 100. Tapos, almost 10k na yung silver and mapapalevel nyo pa yung contribution nyo kaya next day ako dito until level 41 yung next map kasi nito guys yung red orc ah uh, yung papatay nya na kasi dyan is 200 enemies tsaka yung silver nya is 11k so mas sulit pa rin dito yan so next map ah uh, dito sa map na to dito sa Kuruto Cave Pwede dito. Uh, diretso na agad kayo. Quest, quest, quest. Tapos, crew to cave. Ayan. So, huwag nyo kalimutan yung CP nyo. Tingnan nyo. Then, dito guys, sa uh, ancient troll, punti nga lang kasi yung monsters dito eh. At tsaka pat, pagtatambakan to sa simula. Kasi worth 600 silver kasi yung loot niya eh. Ito yung may pinakamataas na loot. Sa lahat ng ah uh, monsters. Yan. Itong ancient troll. Then, southeast na tayo. Pwede kayong magskip skip dun, guys. ah uh, moving miner statue tsaka saunil warrior. So, habang ah uh, paakit na kayo at palayo or palayo na kayo ng palayo, paganda na rin naman ang paganda yung drop rate. Pero itong grand weapon tsaka grand armor blackstone, ano to eh, mababa pa rin yung chance nito, guys most likely yung binibigay talaga ng mobs is itong mga ano lang ancient tablet, boss stamp, tsaka itong mga fair weapon, bibira lang din tong mga good, mga ganyan. So yan, yung mga tinuro ko guys na area, maraming mobs yun. Hanapan nyo na lang ng spot sa last map na tayo. Sa last map, maganda sa catfishman, mansha warrior, Calphion Shrine, Calphion Shadow Knight, tsaka sa Witch Soldier. Dito sa Calphion uh, Shadow Knight, guys, malakas bumawas to. Lalong-lalo lalo na dito sa Witch Soldier. Lalo na kung kung yung CP nyo pantay lang din sa CP nila. Uh, Mag-bound kayo ng pots. Yan. So, yan yung mga area, guys, na uh, maraming monsters. Enhancement, guys. Sa enhancement, guys. Ayan. Nasabi ko na yung ginagamit to yung good weapon black stones or yung fair black stones. From plus 1 to 5, pwede sya 50%, guys. Tapos plus 5 to 20, pwede 80%. Set nyo ng 80%. Pagdating naman ng plus 20 to 30 na, guys. I-100% nyo yun na yung pag-enhance. -e Kasi masakit na sa bulsa yun. At meron tayong uh, free dito na mga uh, blackstones din. yan yan pagkukunan ng mga blackstones. Merong blackstones dito. Asa na yun? Uh, ayan, grand armor blackstones lalong lalo na ito yung grand armor yung mga grand yan yung mga grand na yan guys much better if gagamitin nyo gagamitin yung shot from plus 20 to 30 at kailangan 100% yun para hindi masakit sa bulsa at hindi masakit sa silvers kasi sayang yung silvers pwede pa kayo bumili ng mga orange uh, equips kaya ito yung isa sa mga mali ko kasi uh, ang laki ng na kong silvers Lalong-lalo lalo na tong sa accessory. Ah, uh, meron pala nitong uh, restoration scroll. Kasi itong sa weapon guys, once na nag kayo, pwede niyo 'yung pwede niyo i-restore 'yung ah uh, plus by ano, ay yung percent nung nung pag-enhance by consuming silvers. Dito naman sa ano sa accessories, mariretain mo yung plus niya by ano rin by silver tapos restoration scroll yung restoration scroll scroll guys ano uh, yun sa uh, dito pa rin sa shop yan miscellaneous tapos yan ito restoration scroll yan na purchase ko na 10 pieces lang yan per week at yung gamit niya is black pearl kaya medyo makakaluwag-luwag ka sa silvers. Ito yung isa ko talaga sa pagkakamali. Kasi nalaman ko na lang yung restoration scroll nung nagpa plus 8 na ako. And sakit na sa bulsa nitong plus 8. Kasi yung plus 8 na necklace, around 3M na ata. Silvers yung gagasusin nyo pag nagfail kayo. At para ma-restore siya. Since importante yung accessories guys. So, ayan. Pag nag-level 40 kayo guys, lalabas na tong outlaw mode setting. So, pag inactivate nyo sa guys, ah uh, pwede kayong ipikay nung ibang player din na naka-outlaw mode. At pwede nyo rin siyang kay So, mag kayo once na na-activate na to. Ang maganda kasi dito, ah uh, may field item drop rate siya na plus 5%. Sabayan pa nitong max level mo na pag level 55 ka na. Filled item drop rate na plus 10%. So, 15% na. Malaking tulong yun sa pag-farm. Tapos, sabayan pa nitong uh, sa shop din. Uh, miscellaneous. General goods. At nung chicken soup. So, plus 5%. So, 20%. So, malaki yung tulong niyan guys sa pag-farm. Ayan ah uh, ano pa ba uh, tip na lang sa ano guys sa pag nag grind kayo tsaka konti na lang yung buhay guys pwede kayong pumasok sa arena pasok kayo sa arena tapos start match tapos kung gusto nyong labanan labanan nyo pwede rin kayong mag quit then paglabas nyo ng arena mafufull yung HP nyo guys so makakatipid kayo ng pats then Ah, uh, ano pa ba yung pwede kong maibigay na tip? Mm. Ano ba yun? May na ano ako ah. Ah, ito, ito, ito. Pag nag-ano kayo sa knowledge, guys. Yan. Kasi dito sa knowledge, may mga monsters din kayong papatay. Yan. Sa so, under ecology. Yan, monsters. Para hindi kayo mahirapan guys, hanapin yung monsters. Click nyo tong katabi ng tong clock. tong sa taas, sa uh, left. Yan, itong magnifying glass. Yan. So, click nyo tong kung ano yung gusto nyo hanapin. Under dun sa knowledge. Yan, cultist shaman. Yan. Click nyo yan. Yan, makikita nyo sa map, kulay green. Uh, yan yung mga monsters na hinahanap nyo. So, mapapabilis yung paghanap nyo, guys. Siguro, uh, yan na lang muna yung uh, may tuturo ko sa ngayon. Uh, pasensya na, guys. Uh, nabubulol ako. Uh, minadali ko na rin yung video na to at pagod na pagod ako. Wala pa akong tulog. Galing pa ako sa gym kanina nung ginawa ako to ang hirap pala gumawa ng video na ganito kung maraming uh, i-discuss regarding uh, sa larong to. So, thank you guys sa panonood. Uh, sana may, may natutulungan kayo. Uh, click like kung nagustuhan nyo. Uh, subscribe na din for more Black Desert uh, videos especially PVP. Meron akong mga videos dyan regarding Valkyrie PVP at Ranger PVP. So pwede nyong tingnan. Thank you and kita-kits mamaya.